Stir, stir it, stir until the mixture. Hi! Hello mga friendship! Welcome to my channel. And today may share na naman akong bagong recipe. At I hope na magustuhan nyo ito guys. Tara na! So ang recipe ko for today mga friendship is very easy and affordable. Everyone can do it. At saka maraming variety of this kind of recipe, but this one is very popular here in Korea, especially sa mga street food. So umpisa na natin. Today's recipe, ang ingredients lang niya is eggs. We need some bacon, at saka mayonnaise, at saka syempre ang kimbap, for kimbap. So today's recipe, the name is egg and bacon kimbap, and this is very good for those who are on diet kasi wala siyang rice. And you can also put any vegetables if you wish, but today I have to make only egg and bacon plus the sauce, which is the what they call this, mayonnaise. So panoorin nyo guys. So today I will make 16 pieces of eggs, so I have to scramble it. Then I add the herb salt or any kind of salt you want, and with pepper. Stir it. Stir until you mix together. By the way, the more it's up to you guys kung ilan ang gusto nyong gawing kimbap or the egg. Ilan ang gusto nyong gawin depende sa dami ng person na kakain, syempre. So ayan, just beat it. Ayan mga friendship, konti lang mantika ang kailangan natin at saka mahinang apoy para hindi agad masunog. So ang gagawin nating pag-fry sa eggs is very thin lang. So kasi pag very hindi maganda. Maganda yung very thin, yung manipis lang ba. So ayan siya mga friendship. Ilalagay natin ganyan lang, tapos paanon lang natin yung paganon, paikutin ng ganyan, very siya para maganda yung pagkakaluto, guys mga friendship. It is best for frying these eggs, this kind of eggs, yung konti lang yung oil niya kasi yung ang tawag niyan, maganda, naaangat agad siya, yung parang so ayan, nasunog, napula na siya. Anyway,
Then afterwards, pag okay na siya, just, ano lang, then flip it up. Ayan. So, ayan, para siya, ano, ganda. Ganda lang siya. Friendship. Chan! So, ayan na guys, ang ating eggs. Fried eggs for today. So, ayan na siya guys. Ayan. Kung nakikita nyo, beautiful. Beautiful. So, di kailangan maging perfect guys. Kaya ang ano ko lang dito para maganda ang kalalabasan ng pag-fry nyo. Kasi very thin lang siya. Ayan. Ano, kung pwede lang, manipis lang, konti lang yung mantika. Tapos, ano, yung ano nyo ng mga ilang minutes. At saka yan, mag-ano na siya. Makikisama na siya. So, all we need to do now is i-fold natin siya. Fold, fold, fold. Fold. Ayan, all we need is to fold, mga friendship. Oo. Ayan, ganong karami. 10 piraso. Ayan, i-fold natin siya. Ganon lang, ganon. So, after we fold it, kuha tayo ng kutsilyo. Then, we have to slice it thinly. At saka very thin. Oo. Ang init pa. Na very, very hot. Ayan. Ayan. Mga beshi ko, mga friendship ko, ayan. Ganun ang paghiwa niya. Ayan siya, mga friendship. O, i-transfer natin. And this is our dinner for today. This is our dinner for today. Pa-English pa ako. So, ayan siya, mga friendship. So, ayan na mga friendship. Nahiwa-hiwa na natin. O, tingnan nyo. Ganyan, manipis lang pagkakahiwa. Kung pwede lang, mas manipis pa dito. Yan. Kabundok na siya. Linisan muna natin dito. At gagawa na tayo. Kasi pagkain ito guys, lalo na mga yung pamilya ko ang kakain, kami ang kakain, so we have to be very clean sa aming lalapagan. So now we need for kimbap. This is this is available and sa mga Korean store. So, ngayon, the moment of truth na tayo. So, we have to put these eggs there. Yung inano natin eggs, ilagay natin dito. Bahala kayo sa dami. But I prefer this na marami para maganda. Maganda mabundok. Yan. So, after that, guys, ayan, kung nakikita nyo, very close tayo. Closer look. But we need something na makaano. We're in trouble. So, ayan. Hindi siya pwede sa closer look. Ayan. Kasi ako ang mapipirwes siya. So, ayan. We have to hindi rin ako pwedeng lumapit. Ayan na siya guys. Ilagay natin. So, I need some mayonnaise. Ang mayonnaise guys, much better kung
kung bibili kayo ng garlic mayonnaise or any kind of mayonnaise na may flavor, much tasty siya. But if you don't have that, pwede rin yung plain mayonnaise, but I choose this with garlic. So you just put it on top of the egg, ganun, parang palaman siya. Then after that, yung fry natin na bacon, you have to fry na bacon, just put it there. Bahala kayo kung ilang piraso. Kung ayan, 2 pirasong lagay natin na bacon. Then after that, just arrange it properly. Ingleserang palaka. Then roll it. Then roll it, baby. Roll. So this is our egg bacon kimbap. So wait lang. So this is it, guys. Tingnan nyo ang ating kimbap. Or my goodness. Ayan. Ang ating egg kimbap. So let's begin. Oh my. Ayan. Ang ano naman nitong no kutsilyo. Sandali, guys. Kuha tayo ng bago. Nagutom ako, guys, habang gumagawa. Kaya pasensya na, kumakain na ako. By the way, guys, hindi ito mukbang, ha? Kasi ang mukbang sa Korea is, kaya tinawag nilang mukbang is, maraming pagkain dyan sa isang mesa. At kailangan kainin mo yan ng lahat. Ang ibig sabihin ng muk is kain, at saka bang is room. So mukbang, room for eating. At kung room for eating daw ang sasabihin is talagang puro pagkain niya na marami. At kailangan kakain ka ng marami. At mayroon isang vlogger ng Korea na demonetized, or I don't know if na-demonetize siya or nagkaroon siya ng anong tawag niyan? Yung penalty. Kasi ang sabi niya is mukbang. Ang kanyang mga niche sa kanyang mga video is mukbang. So, ang pagkakaalam ng mga Koreans na talagang nakakain niya yung ganung kadami sa isang mesa. Tapos one time yata nakita yung video niya na may kumukuha sa ilalim ng kanyang lamesa. So ni-report yata sila. Dito kasi sa Korea, kahit konti lang pagkakamali mo, pwede kang i-report pag hindi nagustuhan ng mga netizens dito. So yun, nagkaroon yata siya ng ang tawag niyan, na nagaano siya ng video na hindi pala totoo yung sinasabi niya. Pag sinabing mukbang is talagang maramihan. So sa Korean YouTube yata nagkaroon siya ng ng penalty or na demonetized. I'm not so sure, but nabasa ko yun sa isang article ng Korean article. So isang vlogger daw na sinabing yung mukbang niya, tapos yung pala hindi niya nakakain lahat, yung kasi isang tambak yun na pagkain. So ito, hindi ito mukbang, although mayroon akong pagkain dyan, kinakain ko lang, hindi ako nagsasabing mukbang. So this is lang.
Let's promise, ang sarap ng mayonnaise. Nakaka-add ng yung taste ba. So, sana nagustuhan nito and thank you for watching. Love you.